Bakit wala? Ayun. Maray na hapon, merienda, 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 merienda. Biglang duminiklo mo kuya ni gari pinadiklo mo kuya ni Biglang duminiklo man sa kuyang view. Good afternoon po Pilipinas, mga Bicolano sa man partikan mundo. Welcome po mga tugang sa indong programa. Pinky on mo baby. Ngunyan pong aldaw na ini, kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos na sa marahay na kamugtakan sa mga oras na nilibrido po mga tugang sa naman nakapahamakan. Magandang morning, good afternoon po sa mga may birthday ngunyan. Happy birthday. Sa mga birthday celebrants natin, good afternoon po sa may mga travel ngunyan. Hello. Hello, how do you do? Ayos na, mas maray-maray ng itsura kayo niya. Jadi, ang camera nag-react sa kuya tulo sa. Ano? Hindi mo pagpailawan niya. Nasisilag. Pagpailawan niya. Kasabay si Kuya ni Miss Flora sa Technical Department sa newsroom. Tabi, good afternoon. Sa Induga Boss, welcome mga tugang sa programang Pinky on Mo Baby. Yan. So mga travelers natin dyan. Good afternoon, Tabi, sa mga travelers natin. Unida ang mga tugang ang mga klasikan mga tao that you should not be friend of. Unang sa tuya na pag-iristoryahan ngunyan, may kinaraman po sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Iyo tabi ini ang klase nin mga tao na dapat daimo maging amigo. Dapat daimo maging kaiba. O dapat mga tugang, dai mo siya maging ka-close. These are the types of people you should not be friend with. May mga tao baga na, mapagalon maging amigo, di ba? May mga tao, mga tugang na mapagalonon tabi maging kaiba. Kaya, there are signs, mga tugang, na ang mga taong ini, iyon sa imong hilingon, kung siya dapat mong pwedeng amigo. Types of people you should not be friends with. Yan. Ikatabi, ang sa imong barkada, analisara daw, ilinga daw ang sa imong barkada, kumusta daw ang kamidbid mong yan? O siya daw karapat-dapat mga tugang kan sa imong oras para maging amigo mo? Takita ba sabi, no one is an island. People, mga tugang, must have friends. No? Pero may mga tao na maugma na siya sulo, di ba? May mga tao na maugma na siya daing kaiba. Alat mo una. Salamat pala sa masira mo na chill taho ni Ate Pita Pacres. Nagdidiso sa iyang aki na kasing gayon niya. May burbit-bit ko yan names na chill taho. Paglaw ko kaya sabot, sango ko, mahamuto na parong. Di man kibang naglaog digdi si Ate Pita ka sa bago. Salamat po ng tayo sa ano yan, Ilis Corner. Yan. Tabi, Ate Pita, salamat. Singa nang arang itong Ate Pitang, nalin mo ko yan sa aki katbago na Ate Pita? Anong arang ka ito, Isla? Anong araw? Suratan daw. So, nagbidi ka sa bago, So, si Isra. Ano sungarang ka itong ligdi? Natawara ining monitor na, walang monitor ini Walang monitor. Bakit wala to? Walang monitor to. Singarang ka. Naringawang kulugod sa akin ni Ate Pita na ang mga gigay ni Ate Pita Pacres, halos kadaklan, midbid ko si Angela
Angela. Yan, ha? Si Angela. Angela. So, nagdigas ba ko? Si Angela. Mas magayon ini kay Pau. Mas may burbit-bit na chill taho. Sa imong nga po ang saro. Tinaw sa ko sa saro. Pagkakaon ko kuya ni Garon gari na ulian ako. Ha? Gari ako na kuan na ano na pud kayan na gari na rewind ako. Gari na energize ako. Di ba? Pero gari mas magayon si Angela kay Pau. Iwalan ako ni Paula pag nainang ako ito. Mas alam ka pa gari. Ayun na. Alright, tignan na kita sa... Yan na po. Thank you, Tabi, kay Ma'am Angela. Iwalan ako ito ni po pag nahiling ako ni Pau naman. Di kaya nga Kuya Henry. Mga style mo na naman. Para kinatawan ng kitsil taho. Alright. Sige po. Now, aron kayo ni. Inida mga tugang ang mga tao na dapat dahil mo maging barkada. Di ba? Actually, maugma sa tao, maugma mga tugang sa buhay ng tao, anigwa tabi ka friends. Pero, dapat magpili kita din mga tao na dapat maging friends ta so that your friendship will last longer. Ang sa imong pagiging barkada, mga tugang, maghaloy. Sabi digdi, igoda kitaw na ang attitude is the one-upper. Uyog-uyogon mo. Igoda kitaw na ang ugali niya one-upper. Pag sinabing one-upper, one as in one, O-N-E, dash upper. U-double-P-E-R. The one-upper. Anong attitude kini? Natawag ini. Ini da mga tugang na one-upper, iyo da tabi ini and always tries to outshine your achievement. Barkada mo nga ni, bigay kompetensya ka. He or she outshine your achievements instead of celebrating them with you. Imbes da ang mga tugang na makipagsumaro sa imo, ang pigigibon niya databi, siya, mga tugang, i-outshine niya, ang gibo-gibo mo. Hindi mo na kuya nime. Sabi yun, so barkada mo mismo, ang nagkukompetensya sa imo, pag nahiling nagarimarayong ka, magibo siya nin paagi na ma-outshine ka. Iti databi ang klase ng tao na dapat gari mapagalon mga tugang na maging barkada. Next. Energy vampire. Uyug-uyugon mo yan. Iga palang kitawo ng attitude mga tugang siya, energy vampire. Ano yan? Drains your mood every time you are around them. Every time na kaibahan mo siya, madidrain ang buhay mo. Kaya sabi sa ko ni Shara, kaya ba ko Shara, nagatod kami sa kurat sa Kapitolyo, sabi ni Shara, Sir, pwede po, ano sabi sa ko ni Shara, may binuyan sa ko ni Shara ka sa bago ya, pwede po dahil ka magpare-stress kaan? Ay, ninakot. Paminsan ko yan, magpakinabagan mo Shara ang kairi ba? Inidan, pagkaiba mo siya, puro problema sa saparon mo. Ano mo na? Another one. One, talks about others to you. Gossip machine. May tawad ako yan na siya, ang attitude niya is gossip machine. Pagkaiba mo siya, puro chismis ang pigtataram si mo. Saka baga, nakaka-relate ka mo, na pagkaiba mo siya, talks about others to you and talks about you to others. Ino ang Tagalog ko yan, Ime. Ano Tagalog? Pagkaiba mo siya, pig-istorya niya sa imo sa ibang tao. Tama ko yan, Ime. Pero pag yaw na siya sa iba, ipinag-istorya niya na suika duman sa iba. Saka. Anapod ka mga tugang tugbok mag-ibong. Natapos, no? Diba? Ano, nakaka-relate kita? May mga tawong araw ka na tugbok mag-ibong. Ay, hindi.
Pagkahuron mo, oy, ngaya, friend, oy, aram mo nga si Kwan. Uni pala nga, salpatan na yung ugali nga ka. Arog pa niya yan kay ni. At ano ka nga yan? Nagduman nga sa arog kay ni. Aw, ano ka nga yan? Kung ano nga yan, ginibog-gibog nga duman. Ay, bata nga may kairiba nga. Doon, gariba ko niya. Ha? Patailingan na nga niya. Kung mag-short nga, pag-una niya nga, so ang ligs niya nga, magayon no. Ang tabay niya nga, gano'n nga, sinapsapan nga na bakawan. Marasa pa nga niya. Pwede pag kung makaasta nga, pag-una niya, magayunon siya. Ang itsura niya nga na, garing nga, so, only mother can love. Ang istorya na nga, only mother can love. O, pag naman sa ibang barkada, oy, girl, utumagang barkada ko, ay ano mo doon ugali ka ito? Pagkauron mo, dahil kalamang ka bugtaki, chichismison ka man, duman sa iba. Ang apod kayan, mga tugang gossip machine. Sabutan, ikadua. Nangyari sa mga ka. Alright, next. Ito. The low-key hater secretly happy. Ano yun eh? When you fail but it hides behind fake concern. Ilaw na, ha? Siram-siram mo tayo ko yan eh. The low-key hater secretly happy when you fail, but hides it beyond fake concern. Siya data mga tugang naugmahon siya kung ikaw mga tugang nagbabagsak. Pag nag-fail ka sa saro mong concern, he or she is very happy. Pero kuya nimi, mapahiling da sa imo ki attitude na siya daa mga tugang, mapahiling da sa imong attitude na siya garimay concern sa imo. Pero piki tabi an sa iyang attitude dabi pailing sa imo. Ang kaugmahan niya mga tugang pigtatago niya na ikatabi ugmahon siya na ikabubinagsak. Pero sa ginsagin man makikidumamay sa imo sa nangyari sa imo. Yung pigahap-hap ang pipiripis ang talinga mo, makairakon ka man ngaya, pipiripis ang talinga mo. Di ba? Igwada tabi ki mga tao, mga tugang na inconsistent one, their loyalty depends on their benefit. Now, nagiging loyal siya sa imo, mga tugang, kung nakakakuha siya sa imo. Pero pag dahil na siya nakakakuha, bako na siyang loyal sa imo. May problema laban, boy. May problema laban, boy. Pag nakakakuha, iba ang barkada ka. Pero pag dahil nakakuha, dahil ka naman intindiyon. Yan. Ano databi kaya? Alright. Ano pa databi? Jealous type sees your success as their personal loss. Ang success mo daa, loss sa inda. Sa iya. Kaya dapat siya dahil mo maging nakakaraot sa iyo. A fake supporter praises you in public but criticize you in private. Sa kabaga, siya mga tugang databi, pinagapara-umaw ka sa publiko, matibayon nga niya iyan. Pero pag siya nasa salbatan ng hambog ka iniyo, marasa pa, ang kilikiling nga niya, mapataon man. Ang kilikilingan nga may tumunon gabing ang arte pag-una mga magayo ang hita niya nga na diba may tao pala na araw kayan pigpa para umaw ka sa publiko pero kung siya na sana deep inside mga tugang bako kang maray. The opportunist treats friendship like a business transaction. The drama magnet constantly surrounded by chaos and drags you right into it. Inida mga tugang ang mga tao na dai mo dapat maging barkada. Susog iyan mga tugang sa satuya tabi na binasa. Ngunya na hapon igdipo sa indong programa na Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nailing mo kung napat na siya mga tugang day dapat na maging barkada niya to. O ingat-ingat tabi sa mga
mga arog kaan, mga tugang na mga tawo sa tuya tabi na kapalibutan. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang paginom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para po sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali serve natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Black is black. Sarol daw mga tugang na pag-inom kang Liver Aid. Want my baby back. It's great, it's great. Sarol daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng matabangan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakapugol man yan para mapugulan ang pagubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom mo day. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Uni, may text akong naresibing niya na aga, niya na hapon, ha? Habang ako nagtutuko-tuko duman sa kuyang opisina, igwa tabi akong naresibi ko yan nemi na text, daw ba nindo niya. Tabangi daw ako nindo ka ini, kung anong gigibuhon ta, digdi mga tugang sa texter tangin. Love story sa Pinky on mo, baby. Sabi niya, good afternoon po, Henry. Good afternoon po, Henry. Nata daw ta ako maugmahon pag nahiling ko ang sa kuyang neighbor. Ang sa kuyang neighbor po, sarong pulis. Aram ko po na siya may agom, pero pag nailing ko siya, grabe ang kaugmahan ko. Magayon kaya siyang magbado, kaya gari nakakrasan ko siya. One time, naghilingan kaming duwa sa SM. One time, naghilingan kaming duwa sa SM. Di man kami naghoron, pero nagkahilingan lang kami sa mata. Naghoron po kaming duwa. Inagda niya po akong magkape sa Starbucks. Hanggang sa naging mag-close kami habang tumatagal at palagi na po kaming nagkikita sa labas, pero sa amin bilang neighbor, parang hindi lang kami magkakilala. Ganito pang sitwasyon ko ngayon. Ang aking pong asawa ay nagtatrabaho, nagtatrabaho sa ibang bansa, mukhang magkakasala po ako sa ganitong mga bagay. Ano po kaya ang gagawin ko? Kasi baka tumagal to, mag-aaway kami ng neighbor ko pag nalaman itong pagkikita naming dalawa. Kahapon, nakita din po kita sa SM. Ay, sorry. Kahapon, nakita din po kita sa SM. Nice kitang kausapin, kaya lang, paglingon ko po, kasama mo ang asawa mo. Hindi ko na po kita pinansin kasi baka magalit ang asawa mo na kakausapin kita doon. Kaya nag-text na lang po ako ngayon para po ibahagi ang aking problema sa iyo at nakikinig po ako. The way I love you. Arog ka ini, manay, arog ka ini manay. Ha, manay. Stoy. Tukawi dyan sa lamesa, kusog-kusog ang radyo tabi. Kusog-kusog ang radyo. Yun na, kusog-kusog ang radyo. Ha? Kusog-kusog ang. Kusugod mo ang radyo. Yan. O, di na magparahero. Tukawi. Arog ka ini. Iyan na angog mo, tapikon mo kitulong beses. Tapikon mo ang agog mo kitulong beses. Tapi ka. Taba ka lamang magimata ka. Baka turog ka. Baka turog ka. Arog ka ini. Number 1, punduhan mo na tabi ang kahibangan mong Bagoy-kuya nimi. Neighbor mo pati. Neighbor mo pati. Anyway, nag-orestoryahan pa man sa nagkamang duwa. Dahil pa magiging ka anong bagay-bagay na di mo man sigurado, tabakay ka, pigpapatulang ka niya, tangago mo, nasa abroad, bagoy-kuya nimi. Baka pag-iisip niya na ikatabi, nangangaipo ka din mga bagay-bagay na mga kinabanon. Ako prangka,
para baka pag-iisip niya na ka nangangaipukaan. Baka kaipuhan mo na baka pag-iisip niya na kaipuhan mo kibaribi. Babaribihon. Supuon mga tugang kambaligang na medyo supuon kan baligang na medyo andahon aragirang na. Di ba? Gusto bihon tabi. Di ka kaiyan susko ika. Di ka mong duwag para ilingan yun sa luwas. Di mo na, ang ago mo nagtatrabaho, nagpapadaplos duman sa ibang nasyon, araw ka ng pigigibo mo. Sarawayon kang tino ako sa luwas, takunot nung singit mong sarawayon ka. Pagkapadagit mo na lugaring ako, ha? Tinon mo ako sa luwas, takunot nung singit mo. Oh, saro pa, di ka bang pwede magparapabaribit, nag-uura na. Lumog ng dati. Sarawayon ka. Ako pagkapadagit mo ako, So, kung mo nagtatrabaho duman, araw ka ng pagigibong mulig din, nagpapadaplo siya duman, nandito ko yan, di mo anong gano'n siyang kapagal duman, ang pagigibong, para pakilingin ka dyan sa pulis. Oh. Maghihilingan ka mo, sa Starbucks pati ka mo social ka mong, unang masabi ko sa imo, pundon mo na tabi ang pakiuro niyan sa pakiiba-iba pakiuron niyan sa pulis, ha? Bata neighbor mo pati. Nagigibok ang problema sa buhay mo. Bago ko yan, You are creating a problem. Kumare pa, dumumang ka sa bagtang. Pwede. Ikatabi, madam, ikang texter ko. Ano na kung dumumang ka sa bagtang? Magpasantigwar ka duman. Ando da ko, pag pinasantigwar ka, may mahiling sa plato. May mahiling sa plato. Ano da, may mahiling sa plato. Kung dahil gibuon mo, ngayon po magiulo ka sa buhay mo, bumakal kang sa dos na yelo. Bumakal kang sa dos na yelo, halion mo sa plastic. So, dos na yelo na dahil ng plastic, ilaog mo sa pitsil. Pagkalipas ki mga 5 minuto o maski 3 minutos lang, balikan mo, ilingon mo sa yelo. Sa linggo mo, ugma ka kaya. Hello? Wala ko, ikarigos. Ilingon mo sa yelo, mag-iulo ka lamang. Ako to no, baby. Kung nasa permission na ako duman. Ano? Siya nagbabayad. Ano? Siya nagbabayad. Si siya nagbabayad? Yeah, nagbabayad. Kaya buyaon man sa pulis. Din niya man sinabi. Ako tadaw. I-text ko, ha? Patong ko Kaya yun ang isip mo, malay mo. Si siya nagbabayad daw, duman sa si siya nagbabayad daw, nagkapi-kapi sinang duwa. Kaya nga, ning. Sige, baka nagdadangog siya, i-text niya ako. Nating nagbabayad. Yo. Si siya nagbabayad po. Kung pulis na nagbabayad, araw mo pag natig ng pulis patuloy. Takon ang babayad si ika, di, kita saan mag-uro na duwa. Biyo pa, enjoy ka pa sa kuya. Harmless pa sa kuya, dahil kang problema. Libre ka pati permi. Kumpara sa pulis na matulis. Kundi halika, amigo, ang announcer, sweet lover. Ano? Driver? Parang ganon. Alat. Ano? Ang arang po sa driver, yan. Niyang sa announcer, ano? Announcer, ano? Gari pariyo man sana. Ako? Ano? Makatendi lahat. Laptos ng taga-sarayon ka. Hindi sa imo. Sige na, bye. Di ba? Ayos man. Siya po ang nagbabayad ng mga inumi buda. Siya nagbabayad palang Kuya Neme. So, totoo lang, ang pagparapin niya ni Kuya Neme, magasto. Ang nagbabayad palang sa pulis. Di ka mo para oro niya na dawa sa, ayun, paano nang oro na? Tanay, man ka mo pwede ka marep, di ba? Di ka mo pwede. Pagka problema ka mo kaya, di ba? Yung tabi,
Pag una mo maski ang pag-aro ka na bagay, makasusuntabi yan. Makaon. Mahal ba ganing kape dyan sa Bakuyan Nimi? Oo. Sunod na ang hapod ka iyan, uwiwas siya, nganing day siya, mahulog sa patibong. Yun na nga nang pigasabi ta. Sabi ni Shara kang inot sa kuya, pwede mong iwasan, bakit hindi mo ginawa? Bakit yung sabi ni Shara? Ano sabi ni Shara? Pwede mong iwasan, bakit hindi mo ginawa? Dapat gawin mo, kaya mo man lang iwasan. Shara pa minsan, mariman ang mga timuri ka kan isip. Na kuya ni Madi, pwede ba sa luto naman sa pakipagkuhan? Pakipag-boyfriend. Mga sabi ni Shara, bakit hindi mo iwasan? Kaya mong iwasan, bakit hindi mo ginawa? Diba? O, yun tabi, ayan masasabi ko dyan, ha? Yun na, okay na kita. Klaro na kita. Klaro na kita. Ika nga ni, sarap mo na dorato noon. Ay, ako po, iba man ako. Ang kaduratan ko po, sa radyo man sana po. Sa kuya na pigigibo na kaduratan, sa on-air man sana, just to entertain you. Ang purpose kan is to entertain you. Di ka man tabang pig-apply sa tunay na buhay. Kung na-apply ko sa tunay kong buhay, ano nga rabutan taga kuya Nemi? Di ba? Siling mo, may di mo gud sa kuya. Isus ko. Kung na-apply ko na sa buhay ko, problema ta na yan. Ay, hello. Hello, Ma'am Carmela. Good afternoon po. Yep, opo. Kasi medyo nagpapalap na din sa akin si Ma'am, Opo. Nag-email lang po ako ng application form nyo. Pwede po pa-review na lang po. Opo. Sige po. I-check po. Naka-programa po kasi ako ngayon. Mamaya po i-check ko ha. Hindi ko lang, naka-commercial break man po ako. Naka-commercial break lang. Tawagan niyo lang po ako kung may question. May correction? Apo. I-check ko po yung email mamaya po, Ma'am Carmela, ha? Apo, welcome po. Welcome. Or bye-bye. Bye-bye. Okay. May nag-apon sa kuya ni Ma'am Carmela. Ang pangalan niya. Kaya ako appointment sa US Embassy. Parang gano'n. Waring sulaptap ko, nawalat ko eh. Pag mauli ito sa kota, lingon ko sa pa-check niya sa kuya, tabi sa details about. Sandali. Lingon ko daw alright, yun na po. Yun na tabi sa kong masasabi. Sabi niya, sir, sandali lang. Sir, sabi niya, natauhan po ako ng sinasabi niyo kahit pabiro, pero tama po kayo. See? Yan sabi ko sa imo. Ngayon masaya ka. Bako ko yan, Nemi. Masaya ka ngayon. Pag-abot kang aldaw, problema mo yan. Kaya dapat ang pahit dyan, one ply sana. Okay, Nemi? One ply. One file. Never. Cho. And chenes. Okay? Oras natin, 16 before 4 o'clock in the afternoon. Magbabalik pa ang programa. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5
p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Higibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna imedyanin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth, Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market.
Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi, Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, tanganing wag mga tay, kay po nasabayan ng Protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para po sa lunas ng protection kang atay, yan po may Silimarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa rolo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mga tugang mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, sige! Sige. Sa mga travelers natin. Oy, good afternoon sa mga taga Daraga Public Market na nakatutok daw po sa mga oras na igdi po sa satuyang programa. Okay? Good afternoon. Ay, naku pala, sulod pala kaning barkada ko. Dahil ko panaludan. Load ko tabi duman sa TM number ko. Thanks. Migo. Okay. Sige, Migo. Sala lang hata. Muli kang loader, Migo. Dahil ko na, dahil naku kan eh. Dahil nakakaload tabi sa, ano yan ha? Dahil tabi na pakitext na tabi Migo, so number tabi na pwede tang ludan tapag uli kulugod duman sa harong na sana sa neighbor ko sa harong so okay sige paki-try mo daw tabi boss ka number ta duman kita tabi mataog ma-load tabi sa satuya tabi na duman sa lugar ko na lang duman sa mo yan residensya ko manegosyo ako yan doing load na sa ali manegosyo na ako kiload adi pero mandilin siya dyan sa pag-load pero 5 gayod 5 pesos adi kung sa sarong aldaw ma-load ka kim mga okay pwede alright nagditabi kita sa mga mga health tips sa tuya tabi na programa. Ang pagiristoryahan ta mga tugang ang three surprising benefits of human touch. Yan. May nadiskutin na kaning dakol na bagay, pero ini mga tugang according to research three surprising benefits, the three biggest advantages of human touch may surprise you. Yan, ha? Ano na tabi yan? Mga tugang, tulong positibong health manifestation from touch. Uyog-uyogon mo yan. Tuman sa na ini, tabi na sa tuyang health tips ko niya na hapon. Number 1, nata tabi ta dapat kay pangita-touch. Yan, ha? 3 positive health manifestations from touch. Why do we need that particular touch? Yan. Igo tabi kitulong impact iyan sa buhay nin tao. As a human, wangatugang we need to impart this type of touch for us to be able to to overcome sometimes our concerns, ha? Susugin ni mga tugang sa psychology. According to psychology, human touch is so powerful. Uyog-uyogon mo yan. Tang oxytocin po nagluluwas yan to help inspire positive thinking. Gayon.
Adi? Magayonon pag isip-isipon, mga tugang na igwa kaya. Ano daan number 1? Inspire positive thinking and expand trust. Yugi-yugon man kuya nimi. Nakaka-inspire in positibong pag-iisip, asin nakakapahiwas nin tiwala sa tao na pighahap-hap mo. Tama. Lingon mo. Tama man pagkabikol ta. Tulo ba sa inspire positive thinking and expand trust. Nakakapaisip din positibo, buda. Nakakapahiwas mga tugang nintiwala sa tao na pighahap-hap mo. Gayunon, ade. No feel-good hormones. Inatabi mga tugang ang positive thinking and optimistic outlook on the world. Kaya on data may pigapo na oxytocin also generates feelings of compassion. Uyog-uyogon mo ya? Interactions that contributes mga tugang expansion of trust among individuals during social situations. Gayo na di? Kung sabihin ko yan, ang nagbibenepisyo, so pighap-hap mo. Bako ka, tabi na para. Bako ka, tabi na nagkakapot. So, nakaputan mo. Reduce social anxiety and stress. Gini magayon na di. Ang problema, so para happy-hap, tayo napapagal, ang nakaka-experience nin karahayan, supig kakaputan mo. Physical touch increases levels of dopamine and serotonin. Duwa tabi na neurotransmitters nakakatabang para ma-regulate ang sa imong mood as in relieve stress and anxiety. Ang dopamine da tabi known as to regulate pleasure center in your brain. That one can offset feelings of anxiety o kwan, di ba? Hello? Hello. Po. Napidiscuss mo. Nabasa ko sa Facebook. Nabasa mo pa sa Facebook, Bigo? Di ba ka? Duwa pa. Ang nagbibenepisyo, supig kakaputan mo. Ano na babae. Ano? Pagagumot ng babae para adukan mo sa liog, sa parte. Nakakabawas lang ka high blood mo na stress. Iyo, totoo, amigo. Kung nagumo, kung bako, ikaan ma-stress. Di ba? Sa lalaki ba nga? Ano nang itikto sa lalaki? Ha? Siyempre, may itikto mo sa lalaki. Ay, pwede. Di ba? Para lambingan mga gumo, pabor yan sa inga. Iyo. Sa imo dae, dapat lambingon ka man. Tama? Dapat. Kumbaga, it takes two to tango. Yeah. Correct, amigo. Tama, alright? Alright. Kaya, very ang discussion mo. Tama, sige, bye-bye. relate. Alright, now, ote, ano ikadua? Ikatulo, last point. Ito boost immune system and lower blood pressure. Kaya kung ikaw ro high bloodon ka, ang solusyon pa lang ko yan may happy-hap. Nata, daw ganito yun Nata, physical touch is known to improve the function for your immune system as well as reduce diseases such as those associated with heart and blood pressure. Sa pag-aadal mga tugang nagluluwas, one study on women found that receiving more hugs from partners lead to lower heart rates and blood pressure. Sa pag-aadal da kuya nimi sa mga babae, kung para kupo da sinakanagom niya, ang babaying iyan, mga tugang da po high blood. Gayon? You see the point?
Arog na tabi kayan, mga tugang ang beneficyo na dara kayan. 3 things, mga surprising benefits, kung igwatabi kita, kiarog kaan na attitude. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear. Alright, sige, sandali lang. 4 o'clock na naman. Hilingon ta sa mga reaction sa tuyang mga netizens. The smile. Ting Arisapa, good afternoon Tabi. Pa-shoutout daw sa mga taga-Rapu-Rapu, sa mga pag-iribak ko kay Ronald Arias, Alwin Arisapa, Edo Dato, Christian Anton Gab, Sudsod. Yan. Christine Peñaranda, maray na hapon Tabi. Janestola, pakisabi ka, Tabi kay Pinky. Yan. Randy Bilista, shoutout po sa mga taga happy birthday po. Ano siya may birthday? Alright. Sige, happy birthday po. All day long I can hear people talking out loud. Mga tugang, salamat kung sinong pagantabay. Mabalik pa ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programa niya tong Morning Hirit.